Tinanggap po ng mga batang mag-aaral sa Child Development Center sa Barangay Oraan West, Caloocan, Sapang at sa may Kabanbanan at Pantal sa bayan po ng Manawag bilang proteksyon sakaling makaranas po ng lindol. Ayon po sa lokal na pamahalaan ay tinuturing na pinaka nanganganib sa mga sakuna dahil sa kanilang pisikal na pangangatawan at murang kamulatan sa mga panganib dahilan upang pagtuunan ang kanilang kaligtasan. Bukod pa rito, magsasagawa rin ang MDRRMO ng Manawag ng earthquake simulation training para sa mga guro sa Child Development Centers at mga magulang kasama ng mga bata upang maturuan sila sa wastong paghahanda sa anumang sakuna at maprotektahan ang mga kabataan. Nakatakda pang tapusin ang pamamahagi ng hard hats sa lahat ng nasasakupang Child Development Centers sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.